Alright, syempre sa mga Kymco lover dyan, nandito ulit tayo sa may LYR Marketing Corporation at iisa-isahin natin tong mga motor ni Kymco. So dito muna tayo mauna kay Kymco KRV Moto 180. So for this month of November guys, itong si Kymco KRV Moto 180 ay nagkakahalaga ng 195,900 is spot cash. Pero kung gusto nyo ng hulugan, of course, may down payment siya na 15,084 at monthly sa 30 months na 9,949. Sa 3 years naman na 9,102 at rebates na 200. So, ang kinaganda dito kay Kymco KRV Moto 180 guys, syempre meron siyang spacious leg room or footboard. No? This one is kailangan natin, lalong-lalo na kung pupunta tayo ng mall, mamamalengke tayo dahil dito natin nilalagay yung ating mga pinamili. Tapos ang kinaganda dito guys, meron din siyang malaking under seat storage, napaka-comfortable na seat. Ayan, kita nyo naman, napaka-generous ng seat cushion. And pagdating sa kanyang digital instrument panel, dalawa yan guys. So, kakaiba siya kumpara sa mga ibang scooter na na-review natin, no? Unique yung kanyang mga style. Ayan, tapos meron din siyang built-in charging port, hindi lang isa, kundi dalawa. Meron din siyang fast charge, no? Yung isa hindi, yung isa fast charge. Tapos, naka-keyless system na din siya. So, this one is, ayan, FI na din. At ang kinaganda din dito guys, pagdating naman sa kanyang drive, siya po ay naka-chain drive. Ayan. Next, kung naghahanap po kayo ng Kymco Dink R 150 Petroleum Blue, meron din silang available dito. So this one guys, for this month, SRP is 148,900. Pero kung gusto nyo ng hulugan, down payment is 11,465 at monthly sa 30 months na 7,583 at 3 years naman na 6,936 at rebates na 200. So pili kayo guys, it's either ito bang si Kymco, Kymco KRV Moto 180 or dito kayo kay Kymco Dink R 150. Mas mura nga lang ito guys kasi this one is mas mataas yung kanyang displacement kumpara dito. And pagdating sa looks, forma, ayan, meron silang kakaibang hatid sa bawat isa. So, this one, maganda din pang araw-araw, pang long ride, ayan, pang pasok sa trabaho. Yun nga lang, kumpara kay KRV Moto 180, meron siyang spacious na legroom. Hindi siya kagaya nito na flat, pero ito parang meron pa siyang ano dito guys, so parang meron siyang harang sa between your legs, pero pwede nyo naman paglagyan yan, tapos nandito yung kanyang utility hook. Pero kung gusto niyo talaga ng spacious leg room, ayan, dito. Pili na lang din kayo dyan guys. Anyway, parehas naman po sila premium, no? Sa paggawa ni Kymco. So, pagdating sa instrument panel digital, meron din siyang front pocket guys. Ayan. And sa mga nagtatanong, asa ba yung charging port? Nandito guys. Nakatago. Ayan. Tapos, this one guys is na-review ko na. Kung gusto niyo po ng mas detailed review, pakicheck na lang sa aking channel. Ayan guys. Kymco Dink R 150. So, ito din yung kanyang isa pang color variant available guys, which is white. So, pili na lang kayo. It's either itong petroleum blue or itong white. Same naman po sila ng specs, features, at saka nung price. Ayan. Next. Kung naghahanap naman po kayo ng Kymco, ayan, Kymco DT X360 300. Scooter din po ito ni Kymco na nagbibigay ng comfort during your long ride. And sa mga nagtatanong, hindi pa rin po siya expressway legal. Ayan po yung looks niya sa front. Naka-LED na yung headlight. Tapos yung kanyang turn signal light is naka-LED na din. Hindi ko pa rin ito na-review guys. I-comment nyo na lang sa baba kung gusto nyo ito gawan ko ng review. So dito na muna tayo sa presyo ni Kymco X360 DT. Updated price is 229,000. The down payment is 17,633 at monthly sa 30 months na 11,615. Ayan, 3 years na 10,627 at rebates na 200. So, ito yung kanyang look sa bandang likod guys. Bulky siya, tingnan, no? So, masasabi mong talagang, ayan, napaganda din ito pang back ride at saka pang long ride. So, comfy din yung seat cushion niya, generous din. Tapos, may option ka for cruising style. Yan. So, meron siyang front pocket dito, guys. Ayan, o. Tapos, naka-keyless system na din siya.
So, meron pa pala isang available guys na Kymco KRV. So, sa mga nagtatanong, this one is yung belt drive naman. Ayan o. Naka-belt drive siya guys. So, kung interested kayo dito guys, dito muna tayo sa kanyang SRP. So, itong belt drive guys, mas mura ng konti kumpara doon sa chain drive, no? SRP niya ngayon is 179,900. Down payment is 13,852 at monthly sa 3 years na 8,364 at rebates na 200. So, magkaiba po sila ng kulay guys. This one is black, matte black, glossy black at silver. While yung isa naman is para siyang may pagka, ayan, dark violet. Pero sa akin, same naman sila ng itsura, no? Pero mas mura lang ito ng konti kumpara doon sa chain drive. So this one is equipped pa rin ng TCS traction control system. Safety feature na nilagay ni Kymco dito para mas mapaganda yung takbo nitong motor na to. Yan, meron din siyang spacious legroom na pwede mapaglagyan ng mga gamit na pinamili ninyo. So kung gusto nyo ng review ko nito guys, ayan, i-comment nyo naman sa baba. Kasi I think hindi ko pa ito na-review. Yung na-review ko is yung chain drive. Next, kung naghahanap kayo ng scooter ni Kymco na expressway legal, syempre hindi magpapahuli si AK550. So si AK550 guys, syempre kita nyo naman napaka-bulky ng kanyang looks. Comfort yung binibigay sa long ride. Meron pang sandiganan dito. Ayan, generous din yung sa upuan ng angkas. At siya, meron din siya malaking under storage. Yung sa monoshock niya guys, kitang-kita nyo naman sa gilid. Ayan o. So, this one is super touring. Option for cruising style, meron din siya. Pwede mag-upright, pwede ding, ayan, pwede nyo iunat yung paa nyo dito. Tapos sa dashboard naman, naka-fully digital instrument panel. So, dito tayo guys sa kanyang updated price. Of course, this one, for this month, SRP is, ayan, 519,000 pesos. Pero abangan natin guys, baka by December mag-promo to. Down payment is 129,750 at monthly sa 3 years na 18,987. Tapos meron siyang iba pang monthly guys sa 1 year, 2 years, or 3 years. So pili na lang kayo dyan kung ano yung gusto nyo magiging monthly kay Kymco AK550. So sa mga nagtatanong saan ba available ito, this one guys is available sa may LYR Marketing Corporation, Kanokatan, Tagum City. So besides lang siya ng Kawasaki Crib Tagum at Honda Big Bike. Full address, ayun nasa screen at saka nasa description box maging yung phone number. So kung may mga questions kayo guys, ayan, paki-message na lang ako sa Facebook page or paki-comment na lang dito sa baba sa video. So ayun na nga guys, natapos na nga natin ikutan yung mga motor ni Kymco. Alin sa mga motor ni Kymco, yung napakita ko sa video ito, yung natitipuhan yung bilhin. Paki-comment naman sa baba. At syempre kung bago pa lang kayo sa channel ko at hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe and paki-hit na din ang bell icon para mas ma-notify kayo once may bago tayong upload. So yun guys, hanggang dito na muna tayo. Ride safe and peace out!